Hallelujah. Why don't we sing to our King? And let's worship the King of Kings. Hallelujah. Yeah. We've come to rejoice in you, Lord. Come bless the Lord, draw near to Him.
tayo na at sumamba sa ating Panginoon online, punta sa www.facebook.com/lcfmchurchorg para sa live stream worship service tuwing Linggo ng alas 9 ng umaga. Samahan niyo kami sa ating Midweek Prayer Fellowship tuwing Wednesday ng alas 7:30 ng gabi. Huwag kalimutang umattend ng online life group through Zoom or Messenger. Contact your life group leader for more information. Meron po tayong Young Adults Night via online conference tuwing Friday, alas 7:30 ng gabi sa mga nakalistang dates. Bisitahin po ninyo ang Nightline Facebook group para sa karagdagang impormasyon. God loves a cheerful giver. Para po sa ating tithes and offerings, pwede ninyo itong i-deposit sa ating BDO account number 00151005885859 or via GCash gamit ang BDO account. Magandang umaga, LCFM. Welcome po sa ating Sunday Worship Service. Ngayong araw na to, mahigit 2 buwan na po tayong under ng ECQ. Pero tayo po'y magpuri at magpasalamat sa Panginoon dahil binigyan niya tayo ng kalayaan na sama-sama pa rin magpuri at sumamba sa Kanya sa pamamagitan ng mga gawain na tulad nito ng mga online worship service. Sa umagang ito, samahan niyo po akong manalangin para sa ating bansang Pilipinas at sa buong mundo. Panginoon naming dakil at makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa inyo, Panginoon, sa pagbibigay sa amin ng panibagong araw upang sama-samang makapanalangin, umawit at magpuri sa inyo. Lord, kinikilala namin ang iyong kadakilaan, ang iyong katapatan at kabutihan. Tunay nga na ikaw ang aming Diyos na buhay, ang aming Diyos mula noon hanggang ngayon. Panginoon, sa mga oras na to, kami po'y lumalapit sa inyo na may pagpapakumbaba. Itinataas namin, Panginoon, ang bansang Pilipinas at ang lahat ng bansa sa mundong ito. Higit lalo ang mga bansa na apektado ngayon ng COVID-19 pandemic. Lord, we pray for these nations. We pray, Panginoon, sa bawat leader ng gobyerno mula sa pinakamataas hanggang pinakamababang posisyon na ikaw po ang magbigay sa kanila ng wisdom, Lord, lalo sa mga panahon na kailangan nilang gumawa ng mabibigat na desisyon. I pray, Lord, that you give them a heart of compassion, of humility and faithfulness upang sa bawat desisyon na kanilang gagawin, ay ikaw lamang ang mapapurihan. At ang desisyon na to ay para sa kabutihan ng nakararami ng buong bansa at hindi ng kanilang pansariling kagustuhan lamang. Dalangin ko rin po, Panginoon, maging ang bawat mamamayan ng bansang ito, Lord, na ikaw magbigay sa amin ng puso na makipag-cooperate sa gobyerno, mag-submit sa law, Lord God, upang magkaroon ng kapayapaan, ng pagkakaisa, Panginoon, at mas mapabilis, Lord, yung paglaban namin sa pandemic na ito. I also pray, Lord, sa mga taong apektado ngayon ng COVID-19 na nakaranas ng sakit na ito. Dalangin ko na patuloy mong gamitin ang mga doctor, nurses, medications, maging yung mga equipment na ginagamit sa kanila upang mapabilis ang kanilang paggaling. Bigyan mo po sila, Panginoon, ng comfort, ng strength, Lord God. Lalo na po ang kanilang pamilya na higit na apektado rin ito dahil hindi nila nakakasama ang kanilang mga mahal sa buhay. Dalangin ko rin, Panginoon, ang mga frontliners, hindi lamang yung mga nasa medical field, maging yung mga service provider, essential workers, Panginoon, na patuloy na nakikibaka, binubuwis ang kanilang sariling buhay, ang kanilang kalusugan upang makatulong at labanan, Panginoon, ng COVID-19. I pray, Lord, for them and for their family na ikaw yung magbigay ng protection sa kanila. Ikaw ang magbigay ng healing, Panginoon, kung sila'y may mga karamdaman. Ikaw po ang magbigay ng comfort and peace of mind, Lord God.
Dalangin ko po, Panginoon, na sa panahon na ito, gamitin mo po, Panginoon, ang iyong mga anak, mga Kristiyano, upang mag-stand, Panginoon, sa iyo at ipalaganap palalo ang iyong salita. Dahil sa panahon na ito, naniniwala kami na walang ibang makakatulong sa amin at makapagpapagaling sa amin, kundi ikaw lamang, Panginoon. Lord, bless us, Panginoon. Keep your hand on us, Panginoon, and keep our nations away from evil. Maraming salamat, Lord God. Ito po ang aming dalangin na may papuri, pasasalamat at pagsamba sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Amen. Ngayon po, samahan niyo naman ako sa panalangin para sa ating iglesia, ang Life Giver Christian Family Ministries. Lapit po natin sa Panginoon ang ating mga pastors, ang ating mga leaders, and also our church members na patuloy na lumago spiritually sa kabila na tayo ay nasa loob lamang ng ating mga tahanan. Tayo po ay manalangin. O Diyos aming Ama, sa umagang ito kami po ay sama-samang dumudulog sa iyo sa pangalan ng aming Panginoong Hesukristo. O Diyos, sa umagang ito, nakikita mo po ang iyong mga anak sama-samang dumadalangin sa iyo sa oras na ito. Una po sa lahat, nilalapit po namin sa iyo ang aming mga sarili. Kung meron ka mang nakikitang karumihan sa bawat isa sa amin, O Diyos, sa aming mga sinabi, sa aming mga ginawa, sa aming mga inisip na hindi nakalulugod sa iyo, hinihingi po namin ito ng kapatawaran sa iyo, Panginoon. Linisin mo po kami ng iyong banal na dugo upang kami ay maging karapat-dapat sa aming panalangin sa umagang ito. O Diyos, ikaw po ang maglinis sa amin. Patawarin po kami sa aming mga kasalanan. Panginoon, sa umagang ito, tinataas po namin sa iyo ang aming mga pastors, ang aming bishop, Panginoon. Lord, dalangin namin ang patuloy na pagsama mo sa kanila. Dalangin namin na patuloy na tumatag ang kanilang pananampalataya sa kabila ng dinaranas namin ngayong pandemic, Panginoon. Lord, dalangin namin na huwag manghina ang sino man sa kanila, Panginoon. Lalo na po't sila ang napili mo na manguna para sa aming iglesia. Panalangin po namin ang patuloy na paglago ng kanilang espiritual na buhay, O Diyos, ang karunungan, ang kaalaman na nagmumula sa iyo upang patuloy na mapanghawakan nila ang iyong salita, Panginoon, ang iyong mga pangako. Tinataas namin sa iyo ang aming mga leaders. Lord, sa mga desisyon na gagawin namin, Panginoon, lalo na po sa mga panahong ito, O Diyos, samahan mo kami. Ikaw ang higit naming kailangan, Panginoon, para sa aming mga balakin, O Diyos, para sa aming mga pagpaplano, Panginoon. Samahan mo kami upang sa aming mga desisyon ay hindi kami magkamali, O Diyos. Ikaw, Panginoon, ang mag-uusa sa amin. Even Lord, ang aming mga church members, Lord God, tinadalangin po namin sila sa iyo. Itinataas po namin sila sa iyo, Panginoon. Marahil sa mga oras na ito, meron kami mga kapatid na nanghihina. Spiritually, Panginoon, itaas mo sila, Panginoon. Muli mo silang ibalik, Panginoon, sa iyong presensya upang maalala nila, Panginoon, yung kanilang unang pag-ibig, Panginoon, sa iyo. Lord, may mga kapatid kami na dumaranas ng mga suliranin sa relasyon sa pamilya, relasyon ng asawa sa kanyang asawang lalaki, relasyon ng asawang lalaki sa kanyang asawang babae, relasyon ng magulang sa anak, Panginoon, relasyon ng anak sa magulang, Panginoon. Tinataas po namin sila sa iyo, Panginoon. Samahan mo sila. Pagbukludin mo sila, Panginoon, ng iyong pag-ibig. Upang sa ganun, O Diyos, ay patuloy na mangibabaw, Panginoon, ang pag-ibig na nagmumula sa iyo, Panginoon Jesus. Ikaw po ang sumama sa amin. Muli mo kaming palalahanan, Panginoon, na ito kami bilang mananampalataya, ito yung mga bagay na dapat namin ginagawa, Panginoon. Lord, samahan mo kami. Ikaw po ang manguna sa amin. Dinudulog din po namin sa iyo, Panginoon, na sa mga
araw na darating, Panginoon, ay hindi pa ganun kadali, Panginoon, ang paggalaw ng mga tao, Panginoon. Ganun pa man, O Diyos, ipinagkakatiwala namin dito sa iyo, lalo na po sa loob ng aming iglesia, yung mga desisyon na gagawin, Panginoon. Samahan mo kami, Panginoon. Samahan mo kami, O Diyos. Hallelujah. Lord, sa ginagawa namin itong pananalangin na ito, Panginoon, ay kami rin po ang makikinabang, O Diyos. Kaya nagpapasalamat kami sa iyo. Dahil binibigyan mo kami ng pagkakataon sa aming sarili na lumapit, na muling palawakin ang aming relasyon sa iyo, Panginoon. Salamat po. Salamat po, O Diyos. Salamat po. Sa patuloy na gawain namin, Panginoon, sa maghapong ito, ipinagkakatiwala po namin sa iyo ang lahat. Lahat na aming gagawin, lahat na aming iisipin, O Diyos, ikaw ang nanguna sa amin, ikaw ang sumama sa amin. Salamat po, O Diyos, sa umagang ito. Binabalik po namin ang papuri, ang pasasalamat sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Jesucristo. Amen. Amen. Ngayon po, tayo po ay sama-samang magpuri sa ating Panginoon sa pamamagitan ng ating mga awitan. Magandang umaga, mga kapatid. Tayo po ay muling sasamba sa Kanya. Kahit na po tayo ay online, ay magsama-sama po tayong purihin ang ating Diyos sa Kanyang kabutihan, ang hindi nagbabago Niyang kabutihan sa bawat isa sa atin. Gayun din naman, ang ating Panginoon, ang ating kaibigan, at tinuturing na tayong kaibigan at hindi alipin. Kaya magpuri tayo at magpasalamat dahil Siya ay ating tagapagligtas, Panginoon, at kaibigan. Purihin natin ang ating Panginoon.
I'm a friend of God, He calls me friend. I'm a friend of God, I'm a friend of God, I'm a friend of God, He calls me friend. Thank you.
Perfect in all of your ways.
A blessed Sunday morning po, LCFM Church. Purihin po ang Panginoon dahil panibagong umaga na naman po yung binigay niya sa atin. At panibagong linggo na naman po yung natapos. And ngayon po ay araw ng Linggo, araw po para papurihan ng Diyos at araw po para pag-aralan yung kanyang mga salita. Ngayon po, sa kabutihan po ng Panginoon, nawa ay nasa mabuti po kayong kalagayan sa inyong pong mga tahanan. At sa mga panahon pong ito ay mag-focus po muna kayo, iwanan niyo po muna yung mga iba niyong gawain at mag-focus po tayo sa pag-aaral po ng salita ng Diyos. Ngayon pong panahon na ito ay meron na po tayong tinatawag na new normal. Mula po nung nagsimula yung pandemic na ito, yung dati po nating pong buhay, yung dati po nating buhay ay nagbago na. Di na po natin nagagawa yung mga gawain po natin dati. Dati po kapag araw ng Linggo, ay sama-sama po tayo sa church, nagkakamayan, nagkakantahan, at wala pong pangamba na tayo po ay magkakasakit. Pero ngayon po, sa mga panahon pong ito na tayo po ay nasa quarantine, di po muna tayo makapunta sa atin pong mga simbahan. Nandito po muna tayo sa atin pong tapat ng cellphone or kung anuman pong device yung hawak ninyo. At ganito po muna yung atin pong pamamaraan ng pagsamba. At bukod po doon, napakarami pa pong nagbago sa atin pong pamumuhay po ngayon. Dati po kapag lalabas tayo ng bahay, ang checklist natin, cellphone, wallet, saka po yung susi. Pag na-check mo yun, pwede ka na lumabas ng bahay. Pag may nalimutan ka, babalik ka para kunin. Ngayon, may nadagdag na pong checklist. Yung face mask. Bago ka lumabas ng bahay, dapat i-check mo muna na dala mo yung face mask mo. At kapag nalimutan mo, babalik ka na naman ng bahay. So nakita po natin talagang napakarami pong nagbago mula nung nagsimula po itong pandemic na ito. Pero po bukod po sa tinatawag po nating new normal na ating pong kakaharapin, ngayon pong ECQ at bukas po ay GCQ na, dapat po hindi lamang po new normal yung mangyari. Dapat magkaroon din po tayo ng new life. Naniniwala po ako na marahil kung bakit po pinaintulutan ng Panginoon na mangyari ito pong pandemic na ito, dahil marami po siyang gustong ituro sa atin. Marami po tayong pag-uugali at marami po tayong paniniwala na gusto po niyang baguhin sa atin. Kaya po nawa sa pagtatapos po ng pandemic na ito, pag dumating na po yung panahon na matapos na po ito, hindi lamang po tayo magkaroon ng new normal, pero magkaroon din po tayo ng new normal. Yung mga pangit po nating ugali, yung mga pangit po nating pag-iisip na hindi po nakaayon sa kalooban ng Diyos, nawa po ay mabago, mapalitan ng maganda, mapalitan po ng mabuti, mga bagay na nakaayon po sa salita at sa kalooban po ng ating Panginoong Jesus. Kaya po sa panahon po ngayon, hindi po enough yung i-aspire lang po natin na tayo po ay maging mabuting tao. Pero dapat i-aspire po natin na sana tayo po ay maging bagong tao, magkaroon po ng bagong ugali. Kasi po kung sa sarili lamang po natin tayo aasa, hindi po natin kaya gawing hindi po natin kayang magpakabait. Kailangan po talaga natin mag-rely lamang sa Panginoon para po tayo ay bigyan po ng bagong pamumuhay, ng bago pong pagkatao. Gaya nga po ng nasabi po niya sa kanyang salita, na kapag tayo po ay nasa kanya na, tayo po ay mga bagong nilalang na. Kaya po ang secret para po tayo po ay magkaroon ng bagong buhay ay yung pagkakaroon po ng Kristo sa ating pong puso. Ito pong buwan ng Mayo, pinag-aralan po natin yung sulat ni Pablo para sa mga taga-Roma or yung Epistle of Romans, Epistle of Apostle Paul to the Romans. At dito po, ang nature po ng pagkakasulat ni Apostle Pablo sa Epistle to the Romans, ito po ay doctrinal from chapter 1 hanggang chapter 12. Pag sinabi po nating doctrinal, mga katuruan patungkol po sa Diyos, patungkol sa ating estado at patungkol po sa mga ginawa ng Diyos para sa atin. Doon po yung diniscuss po ni Apostle Pablo yon from chapter 1 hanggang chapter 11. Pero pagdating po nung chapter 12, ito po yung mga practical na bagay na. Kaya kung mapapansin po ninyo, nung mga nakaraang linggo, ang diniscuss po ng ating pong mga pastor, God's righteousness revealed in condemnation, justification, sanctification, and sovereign choice. Pero tandaan po natin, matutunan man po natin yung mga bagay na iyon, matutunan man po natin yung mga doktrina na iyon, as we read this revelation, we must put it into action so that our lives will have a transformation. Hindi po sapat na marinig lamang po natin yung mga aral or hindi po sapat na
matutunan or mapanood lamang po natin yon or mabasa yon. Pero dapat ma-put po natin yon into action. Kaya po ang topic po natin for today and for this morning is God's righteousness revealed in transformed living. Ang atin pong pag-aaralan ngayon ay more on practical. Kung yung naging sulat po ni Pablo from chapter 1 hanggang chapter 11 is more on doctrinal, pagdating po sa chapter 12 hanggang chapter 15, na kung saan yun po yung i-discuss natin ngayon, yun po ay mga practical naman po na gawain. Kung ano daw po yung mga dapat po nating maging practices, kung ano po yung mga dapat po nating maging habits, kung gusto po natin magkaroon po ng transformed life. At ito po yung mga bagay na iyon. Dito po sa Romans chapter 12 hanggang 15, meron po tayong anim na bagay na dapat pong mangyari kung gusto po natin magkaroon ng transformed life. At ito po yung mga bagay na iyon. Number 1, our life must be consecrated. Number 2, serving God must be our lifestyle. Number 3, love towards neighbor must be developed. Number 4, respect to the authority must be observed. Number 5, sinful lifestyle must be abandoned. And number 6, consideration and acceptance to other Christians must be practiced. God's righteousness revealed in transformed living. Manalangin po muna tayo. Lord, patuloy po kami nagpapasalamat sa pagkakataon na ito na amin po mapag-aaralan ng inyong mga salita. Patuloy po kami lumalapit sa inyo at nagpapakumbaba na nawa po ay bigyan niyo po kami ng karunungan, bigyan niyo po kami ng katalinuhan para po maunawaan yung inyo pong mensahe sa amin ngayong umagang ito. Nawa po, Lord, ay gabayan niyo po ang inyong lingkod sa pag-deliver ng inyong message. Ikaw po yung manguna. Kalakasan po ninyo yung makita at hindi po ang aking kahinaan. Pinagkakatiwala po namin sa inyo ang lahat ng bagay na ito. Sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Our life must be consecrated. Makikita po natin yun sa Romans chapter 12, verses 1 to 2. Ito po yung sinasabi doon. Therefore, I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your true and proper worship. And verse 2, do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will. So may kita po natin doon mula sa kasulatan na dapat ay hindi na raw po tayo umayon sa mundo pong ito. We must not have a worldly perspective, and our contentment and happiness must not depend sa mga sinasabi ng mundo pong ito. Our life must not be dictated by what the world says. Kung maalala po ninyo, bago po magsimula ito pong pandemic na ito, ng pagdating po nitong second century, 2000, 2001, 2002, hanggang pagdating ng 2018, 2019, 2020, parang magiging rampant po ang immorality. Yung mga maling bagay sa mata ng tao ay nagiging tama at tinatanggap na lamang po nila. Parang nagkakaroon po ng mindset na as long na masaya ka, as long na wala kang naapakang tao, ang importante masaya ka, okay lang na gawin mo yon. Pero kung hindi sinasabi ng Biblia na tama yung ginagawa mo, mali pa rin po yon. Pero napansin po natin na lumalaga na po ang immorality sa atin pong mundo. Napakarami pong halimbawa niyan. Kung iisa-isayin ko po ay marami po tayong masasabi. Pero napakarami po nun. Pero pinapaalala po sa atin ng Biblia na sana ay huwag po tayong bumase sa sinasabi ng mundong ito. Ano po ba yung mga ino-offer po sa atin ng mundong ito? Una-una po ang lust of the eye, lust of the flesh, and pride of life. Kung titingnan po natin ang mga bagay na ito, nagsasummarize po dito ay pride or greed na para bang masyado lamang po tayo maging concerned sa sarili natin at hindi na po natin inaalala yung kalooban ng Panginoon. As long na masaya ka, as long na nagbibigyan mo ng pleasure yung katawan mo, okay lang. Yun po yung in-offer at sinasabi sa atin ng mundong ito. Pero iba po ang sinasabi ng Christianity. Iba po ang sinasabi ng Scripture. Ang tinuturo po sa atin ng Biblia ay humility
contentment, and God-dependent. Pinapakita po sa atin ng Biblia na dapat magkaroon po tayo ng humility. Huwag po tayong magmalaki sa Diyos. At huwag po tayong masyadong magmalaki sa mga tao. Sa mga achievements na magagawa po natin, sa mga achievements natin pong marireach, let us always give credit to God. Sa Panginoon po yung papuri at hindi po sa atin. Ayaw po ng Panginoon yung pride na masyado po tayong mapagmalaki. At gusto rin po ng Panginoon yung contentment na makontento po tayo sa mga bagay na meron po tayo. Hindi po naghahangad ng masyadong luxurious na buhay, na gusto ng malalaking bahay, ng maraming kotse, maraming pera, dahil sometimes nagiging idols na po natin yon. Na instead of trusting God, masyado na po tayo nagtitiwala sa mga material na bagay. Kaya po ang gusto po ng Biblia po para sa atin ay contentment. Na kahit ano po yung estado natin sa buhay, kahit ano po yung sitwasyon natin, tayo po ay matutong makontento as long as we have Jesus Christ in our heart and as long as we are doing His will. As long na alam po natin na nandun po tayo sa kalooban ng Panginoon, kahit walang kayamanan, kahit wala po yung mga material na bagay, ay makontento po tayo. And most especially ay maging God-dependent. Na sa lahat po ng ginagawa po natin, recognize po natin na sa grasya po ng Panginoon, kaya po natin nagagawa yung mga bagay. Kaya po meron tayo yung mga bagay na meron po tayo ngayon. It is because of God's grace. So una po, our life must be consecrated. Dapat po yung atin pong pananaw sa buhay ay hindi po makamundo. Pero dapat ang atin pong pananaw sa buhay ay naaayon po sa salita ng Diyos. Ngayon po, number two. Serving God must be our lifestyle. At makikita po natin yun dun po sa chapter 12 verses 3 to 8. Pero pagdating po sa paglilingkod po sa Panginoon, ano po yung mga dapat po natin gawin? Number one is to serve with unity and humility. Kung babasahin po natin sa verses 3 hanggang 5, ito po ang sinasabi. For by grace given me, I say to every one of you, do not think of yourself more highly than you ought, but rather think of yourself with sober judgment in accordance with the faith God has distributed to each of you. For just as each of us has one body with many members, and these members do not all have the same function, so in Christ we, though many, form one body, and each member belongs to all the others. So dito po, nakikita po natin na sinasabi po ng kasulatan, pinaalala po sa atin ni Pablo, na sa paglilingkod po natin sa Panginoon, dapat meron pong unity. Dahil po sa paglilingkod po natin sa Panginoon, hindi lamang po tayo nag-iisa, marami po tayong mga kapatiran sa atin pong mga church, sa atin pong ministry, hindi po tayo nag-iisa, pero dapat magkaroon po tayo ng unity at maging dependent po tayo sa bawat isa. We are recognizing their gifts. And at the same time, napakaganda po nung sinabi po ni Pablo dito po sa verse 3, na do not think of yourself more highly than you ought. Pinapakita po niya dapat magkaroon po tayo ng humility. Because after all, kaya meron po tayong mga gifts or meron po tayong mga talents, from the word itself, gift, regalo lamang po yun ng Panginoon at hindi po natin dapat ipagmalaki. Dapat po ang papuri ay sa Panginoon lamang. So serve God, serve with unity and humility. Another thing is exercise your God-given gift with zealousness and joy. Makikita po natin sa verses 6 hanggang 8, diniskas po ni Pablo na iba't iba po yung mga gifts natin. At piniliwanag po niya sa mga taga-Romans na kung ano yung gift ninyo, ay gawin ninyo ng merong zeal at ng merong joy. Gawin ninyo ng mabuti. So ngayon po sa sitwasyon po natin ngayon, kung talagang gusto po natin magkaroon po ng transformed life, is gamitin po natin yung buhay natin sa paglilingkod sa Panginoon. Kung ano man po yung mga gift na binigay niya po sa atin. At maglingkod po tayo sa Panginoon ng meron pong kasiyahan at ng bukal po sa puso. At ibigay po natin yung best po natin sa Kanya. Natutuwa po ako dun po sa buhay po ni Nick Vujicic, kung kilala niyo po siya. Siya po yung lalaki na pinanganak po na wala pong braso at wala rin pong mga legs. Meron lang po siya ulo at katawan. Yun lang po meron siya. Pero hindi po yung nakahadlang para makapaglingkod po siya sa Panginoon. Hindi po siya na-discourage at hindi po siya nagpakalunod or nagstay sa depression. Sa kabila po ng kanyang kapansanan or ng kakulangan, siya po ay nakapaglibot-libot
sa mga iba't ibang bahagi ng mundo para po makapagbahagi ng salita ng Diyos. Madami pong buhay yung nabago sa Kanya at madami pong mga nakakilala sa Panginoon dahil sa Kanya. So kung siya na wala ng kamay, walang braso, walang paa, walang binte, ginamit ng Panginoon at nagpagamit sa Panginoon, paano pa po kaya tayo na kompleto po ang katawan? So serving God must be our lifestyle. Not only that, number 3, love towards neighbor must be developed. At yun po ay may kita po natin doon po sa verse 9 hanggang 21. Mahaba-haba po ito. Pero pagdating po dito sa love towards neighbor, paano po natin ito maipapakita? At paano po natin ito madademonstrate? Unang-una po, mapapakita po natin itong pagmamahal na to is by helping those who are in need. Help those who are in need. Doon po natin yung nakita sa verse 13 at babasahin ko po sa inyo. Share with the Lord's people who are in need. Practice hospitality. So yan po, malinaw po yung sinasabi ng Biblia na dapat tumulong po tayo sa mga nangangailangan. Lalong-lalo na po ngayon sa panahon po ng pandemic na ito. Madami po sa ating mga kapatiran yung nawalan po ng trabaho, nawalan po ng pinagkakakitaan pansamantala dahil po sa lockdown. Kung meron po tayong opportunity na makatulong sa kahit na sino na nangangailangan, i-grab po natin iyon. Dahil yun po yung kalooban ng Panginoon na maipakita po natin yung love natin sa neighbor natin by helping them, especially those who are in need. Not only that, let us also love our enemy. At makikita natin yun sa verse 17 hanggang 21. Sinabi po dito, do not repay anyone evil for evil. Be careful to do what is right in the eyes of everyone. Sabi po sa verse 19, do not take revenge, my dear friends, but leave room for God's wrath, for it is written, it is mine to avenge, I will repay, says the Lord. And on verse 20 and 21, on the contrary, if your enemy is hungry, feed him. If your enemy is thirsty, give him something to drink. In doing this, you will heap burning coals on his head. Do not overcome evil, but overcome evil with good. So dito po, pinapakita po na talagang kahit ginawan po tayo ng masama, or kahit kaaway po natin, kahit hindi po natin gusto yung pag-uugali, dapat ipakita pa rin po natin yung pagmamahal sa kanila. Let us love our enemy. Ito po yung medyo radical pagdating po sa Christianity. Yung para bang ginawan ka na ng masama, gagawan mo pa ng mabuti. Pero po, ang maganda po sa sinabi po ng Panginoon na ito, na yung Diyos po yung bahala na magtanggol po sa atin. Yung Diyos po yung bahala na mag-serve ng justice. Ang atin pong responsibility is to show love at yung Panginoon na po yung bahala na mag-serve ng justice kung meron man pong mga gumawa ng masama po sa atin. Not only to help those who are in need and not only to love your enemy, but also we have to live at peace with everyone. May kita po natin yon sa verse 16 at sa verse 18. Ito po ang sinasabi. Live in harmony with one another. Do not be proud, but be willing to associate with people of low position. Do not be conceited. Sinabi po sa verse 18, if it is possible, as far as it depends on you, live at peace with everyone. So dito po pinapakita na talagang in-encourage po ng Panginoon na maging mamuhay po tayo ng meron pong kapayapaan kasama po ng ibang tao. Hindi po nagpo-provoke ng away, hindi po nagpo-provoke ng galit, pero po nagde-demonstrate po ng love, nagbibigay po ng encouragement at nagbibigay po ng hope. Isa pong classic example po dito, yung parable na kinuwento po sa atin ng Panginoong Jesus, yung Good Samaritan. At alam po natin yung istorya na yon, na meron pong isang Hudyo na lalaki na binugbog, na halos mamatay na siya. Dumaan yung isang pare, nakita niya yung lalaking binugbog, lumagpas lang siya. Dumaan po yung isang Levita, nakita po niya yung lalaki, lumagpas lang siya, hindi niya tinulungan. Pero nung dumaan po itong Samaritano, nung Good Samaritan, tinulungan po niya yung lalaking na bugbog, kahit na Hudyo po iyon. Tandaan po natin yung konteksto na iyon, na ang Hudyo at ang isang Samaritano ay magkaaway na lahi nung kapanahonan pong iyon. So kung ito pong Samaritano,
kahit nakaaway niya yung Hudyo na binugbog, tinulungan niya po yun dahil alam niyang nangangailangan. Hindi po niya inuna yung galit, hindi po niya inuna na isipin na, ay, Hudyo yan, hindi ko dapat tulungan yan. Pero nakita niya nangangailangan, tinulungan niya at nagpakita siya ng pag-ibig dun sa taong yon. Yun po yung magandang pag-uugali na dapat din po nating taglayan. Tandaan po natin that as a follower of Christ, we must promote love, encouragement, hope, and unity instead of provoking people in anger, division, and hatred. Dapat po ang pinapromote po natin ay love at hindi po hatred. So love towards neighbor must be developed. Not only that, dito po sa pagbabasa po natin ng Romans chapter 12, pagdating po sa chapter 13, ito po ang sinasabi. Respect to the authority must be observed. Nakita po natin yon doon po sa verse 1 hanggang 7. Babasahin ko po muna yung verse 1. Let everyone be subject to the governing authorities. For there is no authority except that which God has established. The authorities that exist have been established by God. So respect to the authority must be observed. Medyo sensitive po itong topic na ito, lalo na po sa kapanahonan po natin ngayon. Meron po tayong mga iba't ibang opinion at meron po tayong mga iba't ibang pananaw patungkol po sa mga authority na namumuno po sa ating pong bansa ngayon. Pero po ang i-share ko po sa inyo ay kung ano po yung sinasabi ng Biblia patungkol po sa relationship po natin with our authority. Unang-una po, we have to recognize God's sovereignty. Kagaya po ng diniskas po ni Pastor Ray last week, hindi po nagkakamali ang Panginoon sa mga desisyon na ginagawa niya. Hindi po nagkakamali ang Panginoon sa mga bagay na pinahihintulutan niya. Ang lahat po ng bagay ay meron pong kadahilanan at meron pong purpose. Kabilang po doon yung pagkakahalal ng mga leaders po natin ngayon. Kung sino man po sila, may dahilan po ang Diyos kung bakit po sila naluklok sa pwesto. So we have to recognize God's sovereignty. Yun po yung sinabi po dun sa verse 1. The authorities that exist have been established by God. Bukod po dun, rebellion is discouraged. May kita po natin yun sa verse 2. Consequently, whoever rebels against the authority is rebelling against what God has instituted, and those who do so will bring judgment on themselves. So may kita po natin, sinasabi po ng Bible, na ang rebellion against the authority, is being discouraged po. Tingnan pa po natin yung pangatlo na bagay na sinasabi po ng Biblia patungkol po sa ating relationship with our authority. Another thing is to remember our contribution to the community. Sabi po sa verse 6 and sa verse 7 dito po sa chapter 13, this is also why you pay taxes for the authorities. For the authorities are God's servants who give their full time to governing. Verse 7, give to everyone what you owe them. If you owe taxes, pay taxes. If revenue, then revenue. If respect, then respect. If honor, then honor. So dito makikita po natin sa passage na ito kung ano po yung mga responsibility natin, kung ano po yung mga utang natin, dapat po nating bayaran. Kung ano po yung mga responsibilidad po natin, dapat po nating gawin. Ngayon po, as a Christian, kung titingnan po natin yung pananampalataya po natin at kung titingnan po natin yung sinasabi po ng Biblia patungkol po sa mga pag-uugali na dapat po nating taglayan, dapat po ay iwasan po natin yung hatred. Dapat po ay iwasan po natin yung division. Dapat daw po ang i-promote po natin is yung love at saka po yung unity. Ngayon po, when it comes to our community naman po and when it comes to our authority, our number one responsible for them is to pray for them. Nawa po ay ipanalangin po natin sila na bigyan po sila ng Panginoon ng wisdom para magampanan po ng maayos yung kanila pong leadership. And another thing, wag po nating hihilingin na mag-fail sila sa kanila pong pamumuno, lalo na po sa panahon na ito. Huwag po nating hilingin na sana ay mabigo sila para lamang patunayan na mali yung mga desisyon na nagagawa nila. Sana po ay hilingin po natin sa Panginoon na bigyan sila ng wisdom para po mapagtagumpayan yung laban po natin against COVID-19. Ipag-pray po natin yung authorities po natin.
gusto, hindi man po natin gusto yung pag-uugali nila, hindi man po natin gusto yung mga iba't ibang character nila or attitude nila, pero ang responsibility po natin as a Christian is to pray for them. Ilapit po natin sila sa Panginoon. Respect to the authority must be observed. Not only that, another thing na dapat pong mangyari, kung gusto po natin magkaroon ng transform life, kung gusto po natin ng transform living, number 5, sinful lifestyle must be abandoned. At may kita po natin yun din po sa chapter 13, verses 8 hanggang 14. Una po nating mapapansin po dito, una po nating dapat tandaan na we must choose love and not pride. So sinful lifestyle must be abandoned. Yung mga makasalanan nating pamumuhay dapat na natin pong iwanan. So instead of pride, we must choose love. Makikita po natin yon dun po sa verse 8 hanggang 10. Sinabi po dito, sa verse 10 ang sinabi po, love does not harm. Love does no harm to a neighbor. Therefore, love is the fulfillment of the law. Sinabi din po sa verse 8, let no doubt remain outstanding except the continuing that to love one another, for whoever loves the other has fulfilled the law. Nakita po natin na ini-encourage po sa atin ang Biblia na we must choose love and not pride. Kung makikita po natin dun po sa verse 9, iba't iba din po yung mga commandments na banggit na huwag kang papatay, huwag kang mga ngalunya. Pero po ang ina-emphasize po dito ng Bible, kapag ikaw ay mayroong pag-ibig sa puso mo, kapag pinapractice mo ang love, ay na-fulfill mo na ang law. So we must choose love and not pride. Another thing, pagdating po dito sa sinful lifestyle must be abandoned, we must think eternal and not temporal. Sa ating pong pag-iisip or sa ating pong perspective, dapat ang pag-iisip po natin is yung pang-eternal at hindi lamang po yung mga pang-temporary na bagay. At din po natin makikita yun din po sa verse 11 and 12. Babasahin ko po sa inyo. And do this, understanding the present time. The hour has already come for you to wake up from your slumber, because our salvation is nearer now than when we first believed. The night is nearly over. The day is almost here. So let us put aside the deeds of darkness and put on armor of light. So think eternal, not temporal. Sa atin pong pag-iisip, wag po tayo masyadong mag-focus sa mga pansamantalang bagay lamang po. Pag sinabi po natin mga temporal na bagay, ito po yung mga bagay na hindi po natin madadala sa langit. Sometimes masyado po tayo nag-focus sa career natin. Sometimes masyado po tayo nag-focus sa mga worldly things, sa mga iba't ibang bagay. Pero dapat, we must focus on the eternal things. Once you share the gospel to somebody, meron po yung eternal meron po siyang eternal na resulta. Dahil yung pagsasharan mo ng gospel ay mapupunta sa langit. Kapag ikaw po ay nagpalalim sa Panginoon, meron po yung eternal na result. So we must think eternal, not temporal. Not only that, another thing is we must act spiritual and not carnal. Makikita po natin yun dun po sa verse 13 hanggang 14. Ang sinabi po dito, let us behave decently as in the daytime, not in carousing and drunkenness, not in sexual immorality and debauchery, not in dissension and jealousy. Rather, clothe yourselves with the Lord Jesus Christ and do not think about how to gratify the desires of the flesh. So, sinful lifestyle must be abandoned. Yung mga makamundo or yung mga makasalanan na bagay, dapat iwanan na po natin. Dapat the way we act is hindi po makamundo or hindi lamang po yung mga tawag ng laman. Pero dapat yung mga ginagawa po natin is yung mga spiritual things. Pag sinabi po natin carnal, ito nga po yung mga kagustuhan lamang po ng flesh natin, which is to give pleasure for ourselves kahit na alam nating tama. Getting pleasure sa pag-inom ng alak, sa mga iba't ibang bisyo, paninigarilyo, drugs, or yung committing sexual adultery. Yun po yung carnal things na pinapaiwas po sa atin o pinagbabawal po sa atin ng Biblia. Pero sinabi po dito sa verse 14, clothe yourselves with the Lord Jesus Christ. Diba meron po tayong tinatawag po noon na WWJD, ang What Will Jesus Do?
dapat ganun pa rin po yung lagi nating maging katanungan sa atin pong pang-araw-araw kapag nakaka-encounter po tayo ng mga iba't ibang situation. Ano ang gagawin ng Panginoong Isus kung nandito siya sa sitwasyon na ito? Ano ang pipiliin ng Panginoong Isus? Ano ang sasabihin niya kung siya yung nasa kalagayan ko? So tayo po, sikapin po natin na mamuhay po tayo ng katulad ni Kristo. Clothe yourselves with the Lord Jesus Christ and do not think about how to gratify the desires of the flesh. So sinful lifestyle must be abandoned. And lastly, ito po ang sinasabi po sa atin ng Biblia if we want to live a life na meron pong transformation. Number 6, consideration and acceptance to other Christians must be practiced. So, dito po makikita po natin ito sa verse 14 hanggang 15. Bakit po ito sinabi ng Biblia at bakit po ito pinaalala sa atin ni Apostle Pablo? Tandaan po natin na tayo pong mga tao at kahit po tayo po ay mananampalataya na, iba-iba po yung atin pong pag-iisip, iba-iba po yung atin pong mga kagustuhan, iba-iba rin po yung mga pag-uugali natin. Kaya minsan hindi po maiwasan yung pagkakaroon po ng conflict or ng misunderstanding. Kaya pinapaalala po sa atin ng Biblia na dapat magkaroon po tayo ng konsiderasyon at magkaroon po tayo ng pagtanggap sa mga kapwa nating mananampalataya. Number one, we must accept them and we must consider them without judging. Without judging, dun po natin makikita yun sa verse 1 ng chapter 14. Accept the one whose faith is weak without quarreling over disputable matters. Tandaan po natin na yung bawat mananampalataya, iba't iba po ng level yan pagdating sa kanilang kaalaman at pananampalataya. At lahat po tayo ay work in progress. So meaning to say, hindi po tayo perfect. So makakita man po tayo ng mga kapatiran natin na nagkakamali, makakita man po tayo ng kapatiran natin na meron pong imperfection, huwag po natin silang husgahan. Isipin po natin na sila po ay work in progress, na meron po silang pagkakamali sa buhay nila, pero unti-unti po silang binabago ng Diyos. At ganun din naman po tayo, na binabago rin naman po tayo ng Diyos kahit na meron po tayong mga pagkakamali. So we are work in progress. We must not judge our brothers and sisters. And another thing is, without hindering. Doon po natin makikita yun sa verse 19. Kung babasahin po natin yung mga talatang ito, yung naging argument po dito ni Pablo, dapat wag po tayong maging stumbling block sa iba pong mananampalataya. Doon po sa verse 19 ang sinabi niya, "Let us therefore make every effort to do what leads to peace and to mutual edification." Ine-encourage po tayo ni Pablo, ine-encourage po tayo ng salita ng Diyos na dapat yung mga ginagawa po natin ay yung nagpo-promote po ng kapayapaan at yung nagpo-promote po ng edification, yung nakapag-edify, yung nakakatulong at nakakapagpalago sa atin pong church at sa mga kapwa po nating mananampalataya. Huwag po tayong gumawa ng mga bagay na ikatitisod ng mga kapwa po nating mananampalataya. And another thing is we must accept our brothers and sisters in Christ. We must have an attitude with Christ-likeness. Dapat meron po tayong pag-uugali ng katulad po ng kay Kristo. Mababasa po natin yun din po sa chapter 15, verse 5. Sinabi po dito, "May the God who gives endurance and encouragement give you the same attitude of mind towards each other that Christ Jesus had." Dito po, sinabi po ng Apostle Pablo na sana maging katulad po ng Panginoong Jesus yung pag-uugali po natin, lalo na po sa pagtanggap po natin sa mga kapwa po nating mananampalataya, na despite of their imperfections, despite sa mga bagay na nagawa nila against us, ay maipapakita pa rin po natin yung pagmamahal na kung paano po tayo minahal ng Panginoong Jesus kahit na marami po tayong mga kasalanan na nagawa, kahit na marami po tayong pagkakamali, na kahit na hindi po tayo perfect, tinanggap pa rin po tayo ng Panginoong Jesus at minahal niya pa rin po tayo. Ganon din daw po ang maging pagmamahal po natin sa mga kapatiran po natin. So consideration and acceptance to other Christian must be practiced. I-review po natin
yung mga bagay na dapat pong mangyari or dapat po nating gawin if we want to have a transformed life. Number one, our life must be consecrated. Serving God must be our lifestyle. Love towards neighbor must be developed. Respect to the authority must be observed. Sinful lifestyle must be abandoned. And consideration and acceptance to other Christians must be practiced. Sa mga napag-aralan po natin sa buong buwan pong ito, tandaan po natin, our calling is not just to be a nice person. God called us to be a new person. We will become new and we will be transformed if we are abiding in Christ. Hindi lamang po tayo tinawag ng Panginoon para maging mabuting tao, pero ang pagkakatawag niya po sa atin ay maging bagong nilalang po tayo, at yun po yung ginagawa po niya kapag tayo po ay nanampalataya po sa Kanya. Kaya po ngayon, as we are facing a new normal in our life, nawa po ay magkaroon din po tayo ng new normal, ng pagbabago po sa ating pumbuhay, ng naayon po sa salita ng ating Panginoong Jesus. Pagpalain po kayo ng Panginoon at mag-iingat po kayo palagi. Maraming salamat po. Ang Pastor JC po ay nagbigay ng mahalagang paksa bilang conclusion po natin sa atin pong pinag-aaralan sa Book of Romans, na meron po siyang pinamagatang na ibinigay po sa atin, God's Righteousness Revealed in Transformed Life. At paano po tayo magkakaroon ng transformed life? Nagbigay po siya ng 6 na puntos para ito ay maging katuparan sa ating mga buhay. Our life must be concentrated. Serving God must be our lifestyle. Love towards neighbor must be developed. Respect to the authority must be observed. Sinful lifestyle must be abandoned. At ang huli, consideration and acceptance to other Christians must be practiced. Our calling is not just to be a nice person. God called us to be a new person. We will become new and we will be transformed if we actually abide in Christ. Binibigyan po natin diin ang atin pong discipleship group o life group. At mahalaga po na kayo sa inyo pong mga tahanan o sa inyo pong mga Bible study group ay ma-discuss ang atin pong napapanahong mensahe. At magbibigay po kami ng 3 guiding questions para masimulan ninyo ang inyo pong pag-aaral. Ito po ang 3 guide questions. Number 1, among the 6 main points that have been discussed, what are the things you need to improve to pursue a transformed living? Ikalawa po, why do you think living a new life that conforms to the pattern of Scripture is important? At ang huli, what are the practical steps you are planning to take to apply your learnings from the message? Ito po ang inyong magiging guiding questions sa inyo pong grupo-grupong pag-aaral. At kung magagawa po ninyo after our service ngayong umaga, ito po ay inyong i-discuss. Tayo po'y manalangin. Panginoon, alam po namin, napakahalaga ng aming pinag-aralan ngayon. Hindi po sapat na malaman namin ang doktrina. Ang iyong concern din ay ma-apply namin ito sa aming mga buhay. Patnubayan mo kami, Panginoon, sa amin pong pagsasagawa ng katotohanan ito sa aming mga buhay. To whom is able to keep you from stumbling and to present you before His glorious presence without fault and with great joy. To the only God, our Savior, be glory, majesty, power, and authority through Jesus Christ our Lord, before all ages, now and forevermore. Amen and amen. Hallelujah. Why don't we stand up, people? Let's worship the King of Kings. Hallelujah.